بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mauribnu Allah an yamaratiya mga datu o mga bay. Kumanintan ko Allah subhanahu wa ta'ala mambagyan yusan. So dapat tatanganan yan mga kabarakat. Ipumbagay wallah si kong mga tao. Pagpo makinaganiran, so mga bandingan si Quran na gusto mga saddan na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diyan kapasalam ako si ko laon o mga pagariakan na kung mga babayakan si ko iman o di na si ko Allah api anda kanudin matatago si ko mga darpayo si sagyang kay ako lalingat Pilipinas na taman ko kikatatagusan sa liwa Pilipinas sa abroad lamang ko sa kanudin na pasilaman. Mga bangsa ko ang mga alay paratayang imanto na pamagimbitara kano sa kapumagusay tano imanto isang kaya makampatauras agyan kaya pumagusay tano na mga pday ko mga usayan ang mga papanad si kuagamatan wagama Islam. Da sa lakaw arwar sangputwa usayan ko isa ko mapunggulaw lang si isa na mauri. Agyo to suki pula din ko manisa katano ko daftar yan. Yan ang maurip no Allah isa ang mapunggulaw lang si isa alungan na mauri sa kapuhukum Allah subhanahu wa ta'ala au mani sartano na imbagay ron so kitab yan. Anto na uto wa kitab nagyuto so kitab o mga amal tano sang kaya dunya. Madadalmon so pinggagalbok tano mga pipiya na gusto mga galabak di mga pipiyak na palayaw din madilalam. Diyan ka na nakitab na ginan sa piyani mo o mga malaikat ko katatagutan sa kaya dunya ko gagawi daw mga galabok tanong taman ko mga katurutan napupunin mo ng mga malaikat, nagyang ko ito, yabalwis kanya nakita, o di na daftar, agyo ito imbatiaan sa hadapan wallah. Nagusyo ito imbatiaan sa kapakamamasaw langon o mga kaadno Allah, pun ko mga manusia, gusto mga malaikat, na gusto mga jinn. Yan ang kakagiandang yaloy wallah subhanahu wa ta'ala si sa Quran, si isang kayang masa, akatatagutan sa dunya, na piyakay ng katanu wallah. A'udhu billahi minas shaytanir rajim. Wa inna alaykum lahafidhin, kiraman katibin, ya'lamuna ma taf'alun. Mata-mataan atig wallah,
matatagur kano. So, mga malaikat, sumisyap sir kano, siku mga amalyo, asiran na kisaslaan siran na mga panunurat siran. Sa manuto na ayan sa butro na una yung rakatano wallah. Asulun so kini turun tanu sa diyang kaya dunia na yamanan yan na niyadarak tanuang kuto mga malaikat na siran natitikayan tanuiran si kulam ano mga galabok tanu kugagawi daw. Taman ko mga katurutano. So, pisyo taga na katurutano na palayaran dun ito masisiyap. Nagyuti po ni mo niran ang balwi na kitab o di na daftar o mga amal tano. Niyabiran mo Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, ma yalfidu min qawlin illa ladayhi rakibun atid. Emanan yan na dadan mapatuloy na nakaturo mana sa manusia. Dadan mapaturo manusia kilapan yan asa tagabuwa katuro budi pakisisiap nu Allah. Emanan yan na budi katitikai o malaikat apakasisiap nu Allah subhanahu wa ta'ala. Manan yan, nada sa tagabu niya tulog ako maubas sa lungan. Ako sumaubas sa gawi. Mapia sa marata, budi mini surat mga malaikat sa diyang kuta daftariran. Ganon maulip nu Allah, penanggila nu manusia, uwag kalipat so pisyo katawan bertano. Budi makang galabak sa galabak. Banyan di manan yan napaparataya adyong kutab may ito malaping galabak yan na ipsura ito mga malaikat. Na upama ko paparataya tano to nakakontrol tano ginawa tano. Adadan aban yan kabaya siratan wa sa kataubo, makang galabak sa marata. May kapaparatian yan ito ay hinggang mga malaikat na makapumbuat-buto sa luman ng Mauri. Ayabu, supaksan, pagpakaraw rin sa galabak sa marata, nakagya sabab sa kuta pipikir niyan, hindi makapaparatiya sa makapumbuat sa luman ng Mauri. Ang kuta galabak yan. So, langon o pinggalabok kasi na may tumala na palayan may susurat. Na gusto langon ng yaturo kasang kaya dunya na palayan may susurat. Mamuri po Allah, si sa alungan na Mauri, nagyuto pumagusay tanusi, ang kuta po ang buhat ang kutuha mga piyani mo mga malaikat ang mga lista ng mga galaboktan, mga daftar ng mga galaboktan. Pituru Allah sa suratul Isra ayat ay kasapulo agutulo taman sa ikasapulo agupat a'udhu billahi minas shaitanir rajim wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuki ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. So kalanguan o mga manusia atig wallah. So lamon o manusia na initang bedani si Erkanyan. So Amaran yan na daftar o amal yan. Si ko ligyan. Wanukhriju lahu yawm al-qiyamah. Nagyang kutu pagkaliw na miron
si sa alungan Amori, isang kutwa kapukong Allah, na dayudot ng mga malaikat. Dayudot niran si isa diyang kay aligtan, apya kitang bidun Allah subhanahu wa ta'ala, si kukiad na niyang raktan. Na diyang kuto, manan yan na daftar, si ini gold, si ini tapok wallah, si ini manan na ini sulan, si sadyang kay mga ligtano, na ron na pagkiga nga diyang kuto, alam mo no pinggalaboktan. Na diyang kuto, pakaliw no Allah sa alungan na mauri, na kayat ng kuta-kitab. Kayat ng kuta-kitab, na masama tadun o manusia. Ikra kitabak, na turun sang kuto ang manusia, sakat ni batiya ko kitab ka. Kafa binafsika al-yawma alayka hasiba, kakya na andun, so ginawang ka sang kaya gawi ayamanan yan na pumagitong kumyapasal ka. Allahu Akbar. Sa kanipya kabati sang kuto, ayamanan yan na mga amal ka, mga pipya, yamatiya ka sa mga simba, sa mga sambayang ka, sa mga naihaji ka, sa mga sadkang ka, so mga zikr ka, so lang ano mga piklas yan, ang mga amal ka, mga pipya na pumatiyan ka. Na nibubalaon mambu, at pumatiyan ka sulangon, o mga amal ka, mga rarata. Allahu Akbar. Batiyan ka, so amal ka, marata, so niyang lupas ka sambayang, so ayaman yan, na miyakan ka haram, gusto niya ilain ka haram, gusto niya nagka haram, gusto niya niyang gagalabog ka mga rarata. Yan ang maurip no Allah, isanan piyaka lakal ka mapunggulaw la sa alungan na mauri, amay kudita no ikalimu Allah. Wa kulla إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Yan ang maulip ng Allah. So, kalangon ng mga manusia, na initang bedan ni kira na tigwalla. So, datar mga maliran, si kung mga ligiran, napakaliwanan ni kiran si Salong na Mauri, na mabaluis kanya na kitab, may pamburat mo ayran, makakayat sa kanyan. Turun sang kuto ang manusia, as kadibati ako kitab ka, akyasanan dun so ginawang kasangkayaw ras at kumagitong. Giyanan maurib no Allah, isa mapunggulaw la si kukapukum Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan maurib no Allah, abay-abayan si sadyang kaya masatano imanto sang kaya dunya, kaya paka kinibog o diyang kay new technology o manusia, ibarat diyang kaya mga cellphone na igilakyatabuan sa simpak na langon at pakaw-kiton ang mga kaltero, anta ka mga tuladan, anta ka mga video, anta ka mga text, mga barang-barang sound, na kilay tanong anya gagawa manusia adyang kutong kip-kiban sa basakyan si sadyang kutong SIM card na upam ako miya gagana ng manusia asi kung niya kayo ito SIM card
na pagkatabuon so mga katero, mga tuladan, na gusto mga video manusia na abay ano to lebih ke Allah subhanahu wa ta'ala as kanyan maungan agu mabagur agu pagkagaga si kulangwan o kadnian na niyakal bulbulun adyang ko to akapakambutan yan ko langwan may tumala pinggalabak manusia sa dunia na gusto niya teruyan na gusto minititik sa puso yan. Ganan si sadyang ko to kakabalayang ko ta kitab apakapon dayudut no mga malaikat sangkay aligtano na diyang ko takan dayudut ayranon na burwi na kitab adaftar mga maltano na indo wagrotano. Allahu Akbar. Indo wagrotano na dususun so kakakawa ng manusia. Adno to ay nido wagrotano ang mga manusia na ad na manusia minikaway yan na sukawan na lima niya. Na diyang ko to ang mga tao niya kaway ran ako na lima. So mga kitabiran nagyuto mga tanda sa sirang na hindi kalimusiran mo Allah subhanahu wa ta'ala. Mga tuso to sa sirang napakasurga ang siran mo Allah. Sabman sa mga tao, aayam ikawayan ko kita diyan na sudiwa nga liman yan na udi na sinyan makawa sa talikudan na mga tuso tumambu sa skanyan na maratay galabag sa dunia na buskanyan na miyapapas kulimu Allah subhanahu wa ta'ala. Miyaluiran wallah si sa suratul insiqaq ayat ay kapito taman sa ayat ay kawalo nagu taman sa diyang puto ayat ay kasiyaw sa keturun wallah subhanahu wa ta'ala فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. Salin sa tao atiku Allah. Sakman sa tao atiku Allah ayat kido kuno kita diyan na siin gulalan ko kanan yan. Emanan yan na yung kakawan yan ko kita diyan na ayam mapakas na suko na naliman yan. Fasawfa yuhasabu hisaba yasira na di sumala adyang ko tatao na ayakap ko magitungon, ayakap ko investigaryan na kapamagitong amyak kalabulbod. Allahu Akbar. Emanan yan nasa din sa tao, ay ikaw ay yan ko kita diyan. Daftar mga amalian na kona na lima, na miya siguraduas kanyan, na kalbulubudan sa kapag-imbestigaraon sa amang Allah. Yan. Wayanqalibu ila ahlihi masrura, nabus kanyan, na makapungbalingan ko pamilya niyan sa kanyan na masusunod. Meron yan, na pangiluban yan, so, mga gadas katunganay yan, loks yan, karuman yan, watay yan, pagarin yan, na pagkisabutan yan kiranas kanyan, na ayan din ikaw, ayan ko kita diyan, na kawan na lima, na guskan yan, na bakas lang sa maliwalag. Diyan ang maunit no Allah, mi'alay wallah sa suratul insiqaq. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا.